magsaya. Bigla tayo na. Tara na. Para kang sira. Welcome. We are in Y4IT, my favorite time of the year. Jesus. Y4IT. Oh my God. Mga kasama ko sa mga IT dyan na natira sa school. May kasama. See this? Akala, mukha kaming nasalanta ng bagyo. Pero hindi. Oh my God. Tingnan natin kung anong nasa loob nitong loot box na to. We got crinkles. Crinkles. Dalawang crinkles na yun din. Ensaymada. Triggered si Holden eh. Okay. Ballpen, nahulog yung ballpen. I'm okay with that. Yung ballpen. Ay, meron nahulog yung ballpen na hindi mo nabibili sa kahit saan. Sinasabi ko sa inyo eh. Shoutout kay Mambo. And wala na. Thank you for this first episode of Unboxing with TCCIS. Welcome, part 2 of the vlog. Kita mo to? Oh my God. Y4IT, sulit na sulit. Once in a lifetime opportunity. Loot bag. Loot bag. Yung isang loot bag dito wala nang pagkain eh, kasi inubos ko. Papasalamat ako sa Y4IT. Papasalamat ako kay Ma'am. Thank you! Woo! Yes! Yes! Thank you very much. Get back to you soon. Guys. Episode 3. And there's a special guys with the gang. With the gang. With me. Siyempre, bago mag Y4IT, kailangan natin mag-break muna. True. Break We're na, hungry. mga anong oras ba? 11 hanggang 4 break. 11, 12. We're starting eh. Ayun yung iba namin classmates, oh. Other Baka na- yung mga kasama ko. Sa bus. We have a special guest here. Yeah, I'm from the another. Oo. Kaming lahat galing kami sa van. Siya galing siya sa bus kasi Yeah. siya yung nahuli. Kasi tanga ako, akala ko 6 o'clock yung call time. Di pala, 5:30 pala. Uwi na. Ano mo naman masasabi mo sa experience mo sa Y4IT? Uwi na. Uwi na ba? Ano pa? 6 hours pa. Crispy Kreme. Hindi ko mapaka-announce yung Crispy Kreme. Crispy Kreme. Doka. Meme? Shoutout pala daw po kay Edison Ardales. Nakita po namin mga kababayan mo dito. Ayun, national bookstore. Ay naku. Uy, akala ko ba we're gonna eat? Where are we gonna eat? Where are we gonna eat, Septo? Watsons. Stupid. We'll be back for more. Episode 3 is done. That's 1 minute. Kilala niyo yun? ng episode. Kilala niyo yun? 2 minutes and 5 seconds. Kilala niyo yun? Nakarating tayo sa dulo, anak ng bats. Okay, nagano kami pagkain pero umabot na kami sa dulo. Ay, thank you. And here, we have a special guest, moms. We have a special guest, Wonder Woman. We'll be back for episode 4. Nasi ka? Bye-bye. Episode 4. Mga kaibigan. At bakit ako nagba-vlog ngayon? Oh my God! Nakikita ba? Hindi ba nakikita eh? Lumapit ka! Nakikita nyo yun? Wait lang. Zark's Burger po. Sa pagkakaalam ko po, ito po ang puntahan ng mga squatter at nasalanta ng bagyo. Ay, 8 pesos! Okay, yun lang. That would be episode 4.1. 4.1 lang kasi 8 pesos. uwi na ba, Jels? To be continued. Let's go home, ladies and gentlemen. What's on? result found. Ako. Yung kanon, anak ng baka. Okay. Baka Chinese? Ay, Lapit na pala. Episode, Ano yan? hindi ko alam kung ano episode. Episode 5. Episode 5.
Oh my God. Kumain na kami ng napakasarap na burger na sa Pilipinas mo lang makikita. Burger King. Masabi mo, Alden. Wala bang ganito sa ibang bansa? Pilipinas ang Burger King. Ano masasabi mo, Leanne, sa kinain natin? See that Shin? Shin, no? Flame grilled. Yan yung in-order mo dati. Flame grilled. Ay, freshly grilled pala. Rafael, ano naman masasabi mo? Uwi na. Great twang. Kita po natin, wala pong natira. Crystal report. Medyo nakakatuwa na yung kwento dito you know. Nag-order ng Sipit burger tayo sa si Zyrel, no gulay. Ano ka? Tao ka pa ba? Surprise sa toilet nakita si Septone. Na hindi namin pwede sabihin dito kasi kainan to. Anong gagawin natin next? Punta na ba tayo ng Y4IT o hanggang 4 tayo dito sa MOA? Parang na tayo sa MOA. Uwe. I need to go back to my hotel room pa Okay. That's episode 5. That's 1 minute. See you later. Ano kukunin mo? Pareho. Sige. Ayaw na! Baby so. Exploit. Fail. Ano isa? Tulog na naman? Oo. Ayan. Tingin piso. Dyan. Hindi maulog. Di bisan siya. Uy! Mas matagal dapat mas mabigat Wala ka 5 pesos. Ayoko mag-take risk ng 5 pesos dito. Ayoko mag-risk ng 5 pesos. Uy! Ano ba? Kailan talaga mag-intay? We're good Dapat walang tao pa. Ano masasabi mo, Halden, na may hinihintay tayo? Good citizens tayo ng Pilipinas. Pampanga tayo. Kami must. Oh my God. Episode 6. Ngayon po, nandito na po kami sa Cyberzone. Nasa tayo? Cyberzone! Excuse me, Cyberzone. Cyberzone! Nakita po natin dito ang lahat ng gadget na hindi namin afford. Camera house. Tingin lang. Hanggang turo lang. Bigo. Uy, Joy ho. Ano naman masasabi mo, Leanne, sa Cyberzone? Ano mas maganda? Cyberzone dito, Cyberzone sa Clark? Laro. Sa Clark. Kasi sa Clark, alam mo bakit? Sa Clark may PC config. Bon appetit. PC config, PC Express. PC Express pala. Sorry. Config ibang config pala yun. So update po 12 na Yung biometrics. Nagkamali po ako. Meron na po kami shop na ma-afford kami. CDR King my home. No thanks. CDR King, my man. We are in the glorious CDR King, the king of all Maghanap ng biometrics. fake. Okay, joke lang. Lalabas na po kami kasi masyadong malakas yung fake. Medyo triggered na po si Vince dito. Wala pa 6D. Ito yung balak ko bilhin. Ito maganda to. Ito yung balak ko bilhin. Mahal yan. Report kita 200 maganda to. Oo, pero maganda yan. Di ba? Ito yung balak ko bilhin na lens. Tapos ito ang bibiling ko camera. KTT. Vince ito. Maganda yung lighting. Ito, Vince. So, Vince, ano naman masasabi mo? 83,000. Vince, masyado mahal yan. Uy, drone! Triggered na si Russell. Yun na lumilipad. Russell, drone mo, 7 minutes lang umaandar.
Say hi to the camera. Di ba uso yun sa mga vlog? Parang CCTV Say hi to the camera. We. Say hi to the camera. Say hi to the camera. Hello there. So si Vincent tumitingin ng camera, kami nakatayo lang kami dito sa gitna. Ikot-ikot pa po kami sa cyber zone. Sarabang camera sa CDR King. Oh. Vince, ikaw dito ka sa Canon, kami sa CDR King kami. King of all. Ilakad pa tayo. Camera house. Alam mo bakit gusto ko ito camera house? Wow! Vince is too good. Alam mo ba, halos lahat ng mga photography ganyan. Alam ko, pinag-ano ko, pinag-search ko. Wala silang kwenta. Uy! We. Great swang. Uy, baka na si Rico. Gusto ko makita. Hindi makita talaga. Rico at So ano masasabi na sa experience na sa Y4IT / MOA exploration? Uy na! Sinasabi nila, Y4IT, it's just a waste of time. I think not. Grabe. 3D printing, oh my god. Yun lang, 3D printing lang pinakinggan na, sumalis na kami. Uy, dito blitz, triggered ako. Binabaril ko. Ito po si Chris. And this is Ito po si Chris. Ito po si Boy. Sige. Episode 7. Diyos ko. Nakakapagod naman itong MOA na to. Diyos ko, laki-laki. Anyways, Donuts. Dapat pala din wala kaming magawa. So, chill. Dapat din nila yung monopod. Ewan ko sa'yo. Hindi ko alam yung kung mag-vlog kayo. Sayang. Tinext namin si, LJ. Palaka. LJ? Liana. Alia. Ay, sorry. On nasaan ang kanilang whereabouts. Kasi kami ay bored na. Nasa Shakey's daw sila. Saan ba Shakey's? Akala ko ba nandito? Holy cow. Marami pong salamat kay Tour Guide Sep Tony Games. Like and subscribe po sa kanila, sa kanyang Ano na yun? Nasaan na? Ayun o siya. Yes. And this is now. Finally. Salvation. On the way to salvation. Pinunta lang namin sila baka sakali meron silang token para sa Tom's Way. Ano masasabi mo, Rap, sa ating paglalakbay? Tokens. Gusto ko ng tokens. Nasa loob pa sila eh. Labas. Vlog. Nakatawalo. Hello. Sorry na. Nangulo ko. Nasa Shakey's na kami, hinihintay na lang namin sila matapos kumain. Kasi hingi na kami ng token. Pwede ba humingi ng tubig? No! Pwede naman. We didn't even buy. Kumain kami sa pinaka-rare na shop sa buong Pilipinas, Burger King. 3 na ata ang Burger King sa Angeles. Sabi mo dun. Time check muna tayo. Time check, it's 1:03. Di ba tayo God. sa hotel natin? Babalik na kami sa hotel mamaya para makahiga naman kami ng konti. Medyo maingay kasi sa hotel eh. Wala kasi yung Yung room kasi namin sa hotel, it's so big talaga. Nakasya ang 500 people. Higit pa ata sa 500 yung kasyang hotel room namin. So, abangan nyo yan. This is episode 7. That's 1 minute. See you tomorrow. Episode 7.1. Continuation of my vlog. Sorry. Nasa loob na kami ng Shakey's, actually. Nahanap na rin namin. Bibigyan mo ba kami ng token? Yun na talaga habol namin. Ano masasabi mo, Cherry, sa Y4IT experience mo? Nakaka-enjoy yung MOA. Alam mo yung rock? Ano masasabi mo, Liana, sa Kumain na ako ng Shakey's? yung rocks na yun pagdating sa... Shakey's. Shakey's. Masarap ba? Ano na yung spicy nila, Meron sobrang kaming langhang. promo natanggap. Talaga? Oo. Bakit? Ano, yung pinili namin at Diana. promo na 10 chickens, 2 pizza, supreme mojos, at saka 2 pitchers ng carbonara. Ba't di ba tayo kumain dito? Ewan ko,
Wala. Kumain kami sa pinaka-rare na pwede niyong kainan sa buong Burger King. Grabe. Actually, this is my 7th episode. Wow. So, Ikaw lang susunod na ano, feel. Tsaka dun sa... Ng freedom. Para saan? Explain mo sa camera ba? Para saan? Para sa mga fans. Yung pangalan ng YouTube channel is CCI... Ano? CCIS? Hindi! May CCIS something. Vlogs with CCIS. Yun. So dapat di lang ako yung mahawak na ito. Nga, si Jay kasi nagpa-vlog talaga. Tulukuhan na. Photoshoot daw din. Photoshoot. So, pwede na tayo mag-ice skating. Sige. Mag-ice skating tayo. Mahal! God! 50 mga, 50 pesos ba? Anong 50 pesos? 500? 500? Ayun, 500. Wala kang pinama, sir. Mga 30 minutes lang yun, di ba? Anak Ayun. ng... Ano masasabi mo doon? Sa outrageous prices na. Hindi na vlog yan eh. So right now, we're eating at Shakey's. Akala nyo nagbayad ako pero libre lang talaga. Seaside. Seaside. Kanina pa niyayaya yung seaside na yan. End this vlog. Anak ng lahat. That's 1 minute. See you tomorrow. Relax na lang. Episode 8 for our vlog. What can you say about the day? It's hot. Like me. Update, it's 2:12 and I'm so bored na. Uwi na tayo sa Pampanga, please. Meron kaming take out. It's rock. Hindi nyo pwede makita syempre kung anong laman kasi maraming pagkain yan. Ano bang gagawin natin yan? That's the seaside. Yes, photoshoot. Yeah. Official photographer natin si Vince. River. Butas. Don't forget to like and subscribe Septone Games. Nandito tayo ngayon sa Noisib Ayabi. Noisib Libi. Alden. Ewan ko, di ko maintindihan kung ano yun. Ideal Vision pala, sorry. Nintay namin sila Liana. Nagsusukat ng sapatos. Na? Anong size? 12 inches. Kakanta pala tayo eh. Itatapon si Holden dun sa ano. Yes! Ito na, i-start na pala. Seryoso ba yan? Sayang. Hello guys. Number 1 viewer namin kanina, mga Si Russell. So, Wala. that's 1 minute. See you tomorrow. Eh! Ano episode na tayo? Ano na yung last? 9? Ano na yung last? 8? 9? Ang laki! So, welcome. To the international. Episode 9. Ay, perhaps. Triggered. Toot, toot, toot. Episode 9 na. I think we're going home. As you can see, bago na yung t-shirt ko. Kasi bumili ako at naubos na ang aking pera. Yung hotel, paano yung hotel? Hindi na ako makakabalik sa hotel eh. Nasunog daw. Ito, bumili na lang kami ng milk tea. Linibre ako ni Rap ng 50 pesos. 50 pesos ba o 60? 60. Ang bait ni Rap to. Bayaran na lang kita. Babayaran pa ba kita? Wow. Mayaman si Rafael. Mayaman si Rafael. Anyway. So, ganito. Walang ganito sa akin. Tanong natin, no? Wala sa. Gusto ko yung milk. Tanong natin. Kuya, may branch kayo sa Angeles? Ay, sa Pampanga? Ito pa lang ang nasa Talagang ito Ito pa. nasa north, yung pinakadulo ng north, malapit doon sa Fairview pa lang. Ay, layo. Okay, kuya, thanks. Fairview pa lang yung meron. Dakasi Gongcha lang meron dun. Dakasi Gongcha. Ay, nakakasawa. Ano naman sasabi mo sa... Dakasi Gongcha. Milky. Ganito yan. Sell out ako eh.
last episode. Medyo pagod na ako kaya wala na akong humor. Nakatulog ba naman ako kanina sa seaside na nakaganyan? Tapos sobrang init pa. Ang init. Huwag ka na tulog doon. Wala lang, mahangin eh. Saka upo kami sa may silong. Oo. Ako, okay na ako yun. Ayoko mo sa ganun. So, ano oras ba? Ayoko mo po. 3:57, we're gonna go home na. Ay, joke ako. Alis na pala tayo, okay. So, that's 1 minute. See you tomorrow. Last episode for the vlog for Y4IT. Last episode for vlog of Y4IT. Gusto ko yung pag-gamit. Bye-bye! Alis na tayo? Ano masasabi mo, Zaira, na alis na tayo for today? Uwe. Full merch ako ngayon, no? 5 minutes, naka-full merch ako. Yung mga ano mo ba? Nakuha mo sa wala. Walang nawala sa time. First nakuha ko is knowledge Ayaw sa kay of IT. Knowledge about saan? About 3D printing. Discipline. Kasi yun yung pinakinggan ko. And, ano pa bang nakuha ko? T-shirt. Ano ikaw, Carla? Ano nakuha ko? Knowledge. Mga bagay-bagay ba dyan? About sa pag-selfie. Knowledge about going around MOA. Paano ba yan? Meron tayo discount. Okay, may discount tayo sa 3D printing. Kasi may autograph. So yun, Vlog ko ulit. this is the last episode na yun. Oh, picture mo na. Kuya, naiwan ko po yung cellphone ko sa SMS. Nani? Nani? Kumaiwa mo no shield. Ay! Goodbye, Moa. Goodbye, MOA. Goodbye, SMX. See you next year. Thank you, Y4IT. Thank you sa 3D printing knowledge. Yun lang kasi inabutan namin eh. Sumalis na kami. Kalahati na namin. Dapat Y4 3D printing na all that. Y4 3D printing kasi yun lang talaga yung nalaman namin. Mabot pa kayo. Hindi ko kasi nakikinig, Zaire. Parang ito yata yun. Diyos, ano masasabi mo, uwi na tayo? Ayun na. Bye. That's 1 minute. See you tomorrow. For 1 minute naman. Episode 11. Ano episode dyan? 9. 9, no? 9. Nasaan tayo? Sa ano? Chelsea. Ano? Nasaan tayo? Blank space. Sa Shell sa Buano, Bukawi. Sa lutong Stop ba? over sa We're Bukawi. in Shell Asia. All vlogs. All vlogs. Junior Rupert lang. Libre. Ba't tayo nandito? Sila pumunta sila dun eh. Libre. Ano pa libre? Wala na akong pera eh. Wala na akong mabilis sa sarili ko. Ililibre pa kita. Oh. Libre mo nga kami. Master. Ayan, sige. Ba't di na lang tayo mag-ganon sa wala pa? Sige. Wala naman tayong kutsara. May kutsara dito. Yung mga wooden na something. Wooden spoon. Or din, libre. Wala nga akong pera. Hindi, mali yung sinabi mo, Jules. Mali. Libre. Hindi. Bago na eh. Dati di ba may sabi Ayan, ko? kapalo na. Oh, hindi na mo mas manyan. Uwi na eh. So, kung uwi na, ano nang gagawin? Delivery na. Chinos pa kasi ako sa ano. Lagi pa ako doon sa isang beer brand. Congratulations. Beer brand? Beer brand. Anong klaseng beer? Beer. I-end na ba natin tong episode na to? Masarap din yan. Masarap yan. Almond. Di ba hindi pa tayo nakapasok sa hotel hall din? Ora po. Ikaw mag-ending. Sabihin mo, that's 1 minute. See you tomorrow. See you tomorrow. Power. Peace. Sit the